ito nga, gagawa po ako ng barbecue today. At ito po yung kauna-unahang barbecue of this year. Kasi nga, hindi namin nagagawa yon dahil nga winter and then spring, marami pong mga gamit sa balcony. So I'm going to use electric grill because we're not going to make barbecue with using a charcoal, and so that's why. At yun na nga po guys, I will show you guys the preparation, and hopefully it will be a success. And thank you guys, and see you. Bye bye. At ito na nga guys, gagamit po ako ng Mamacita's barbecue mix. Binili ko po yan sa Barcelona when I was there traveling with my friend. So ayan, binili ko sa isang Filipino store doon. Ito po yung preparation ko po. Ready na po yung aking salad. Ayan, at yan po yung pork na hinalo ko po yung barbecue mix, and then I will combine potatoes. Ibibake ko po siya, so ilalagay ko po siya sa oven. So I will wait until a few moments later. Ayun na nga guys, sad to say guys, bali po palpak po yung nangyari po sa plano namin mag-barbecue using electric barbecue grill. Bali po sira po yung yung aming electric grill. So hindi na po talaga siya gumagana. So ang nangyayari po lulutuin na lang namin siya sa kawali. So wala pa tayong magawa, so yun na lang po yung option. And then siguro bibili na lang kami ng another electric grill ulit. Let's see guys, papakita ko po sa inyo after pag natapos na po ang lahat ng aking preparation. Ayan guys, ito na po, tapos na po, at naka-prepare na yung mga plato. Ayan, yung salad, tsaka yung watermelon. Ayan, ayan na yung barbecue niluto sa kawali. At simple lang po, wala pong masyadong the table settings is very simple lang po, since wala naman din pong occasion, kundi is casual dinner lang po. Yan, maganda po kasing weather, makita nyo naman na init. Ayan, so although na talagang malungkot ako dahil hindi nga nagawa yung barbecue, so pero okay naman. Masarap din naman siya kasi nga malasa yung barbecue mix na ginawa. So nabusog naman po kami. Ayan, salamat po.